Ang pait nga kasinatian sa Bagyong Yolanda ang nahimong inspirasyon sa mga tinunan gikan sa syudad sa Tacloban sa lalawigan sa Leyte aron maangkon ang kampeonato sa usa ka inter-school cheerdance competition. Grand champion ang representatives sa Asian Development Foundation College kon ADFC sa Tacloban City sa first Sun.Star Cheerdance competition nga gipahigayon niadtong Domingo sa New Cebu Coliseum. Gilangkoban ang grupo og mga liberal arts students sa ADFC nga maoy kampiyon usab sa ilang school intramurals. Matod sa Vice President for Academic Affairs sa ADFC nga si Eden Chua Pineda nga tanang miyembro sa ilang pep squad kay pulos mga Yolanda survivors. As we saw it, na talagang devastated ang Tacloban City at saka yung ibang dancers namin talaga, their families, until now hindi mahanap. At saka yung properties nila, yung the home that they have, wala, they were all lost, they were all gone. So, ginawa namin itong social therapy para sa kanila, para maka-adjust naman sila at saka makabangon sila sa nangyari. In fact, when they first joined this group sa LA Warriors, parang hindi sila makapagsalita. Then they just do the routine, but they don't have the spirit to exert the effort. But later on, through the interaction with each other at saka yung practices nila, they become little by little, they overcome siguro na by this time. Parang naging therapy siya. Therapy talaga. Yes. Sa tragedy na nangyari. Yes. Misunod sa ADFC ang University of the Visayas nga nahimong first runner-up, University of San Carlos nga second runner-up ug University of Southern Philippines nga third runner-up. Isip grand champion nakadawat ang ADFC og 50,000 pesos.